News night where we go above and beyond the headlines. Going back to our top story, President Duterte orders Health Secretary Francisco Duque to answer allegations of the bungled deal for 10 million doses of Pfizer's COVID-19 vaccine. But Malacanang says that for the president, Duque committed no major lapses. Well, how are negotiations going with Pfizer and other manufacturers now? We go above and beyond the headlines with Vaccine Czar Carlito Galvez. Good evening, Secretary Galvez. Welcome to News Night. Can we begin with this, sir? Itong sinasabing negotiations with Pfizer, what happened there? Did Secretary Duque drop the ball when it comes to negotiations with Pfizer? I believe medyo nagkaroon lang ng konting delay yung ating negotiation sa Pfizer because it's still on. Nasa advanced stage na tayo ng negotiation. And I believe in fairness with the Secretary Duque, nakita natin talaga na dapat yung sinasabi lang CDA na na-delayed ay talagang pagsasabihan po rin natin yan. Kasi sa akin po, na-delayed din po sa akin na more or less 2 weeks. Dahil kasi talagang magkakaroon tayo ng tinatawag na legal opinion kung ano yung pipirmahan po natin. So sa nakikita ko po, there is no sinasabi natin bungle deal because ongoing po ang negotiation, wala pong nangyaring na we yung sinasabi ng basically yung dropping the ball. Hindi po nangyari po kasi nasa lupo natin eh. Dahil kasi po ang nakita po natin ay talagang nag-iingat po tayo sa mga pinipirmahan po natin. I see. So the delay, Secretary Galvez, is only because you needed to check the veracity of the information. You needed to go through a legal check so that wala tayong magiging problema. Is that what you're saying? At walang kasalanan si Secretary Duque because, you know, the minute na sinabi yun, someone dropped the ball and then there was a hint that it was Secretary Duque. Then when it was confirmed na yun ang pinupuntirya nila, biglang people started blaming him. I believe, ma'am, nakita ko unang-una, very impossible yung allegations na magkakaroon kaagad tayo ng 10 million this January. It's very impossible. Mathematically impossible yan. Dahil kasi unang-una yung Pfizer ngayon lang siya nagkaroon ng Emergency Utilization Authority. And I believe, kung makikita nyo sa mga news, yung more than 80% ng kanilang mga tinatawag na volume ay nakuha na ng mga rich countries and also from the countries they were originated. At nakikita po natin na talaga sa akin very impossible po 'yun. Okay. Secretary Galvez, ito namang mga ang dami kasing reactions noong about a week and 2 weeks ago. Ang daming nagre-react doon sa Chinese vaccine na bakit daw 'yon ang preferred. Marami namang iba pang mga brands na pwede. Para bang meron bang preferred brand or preferred country when it comes to the vaccine, or you're not looking at what country or what pharmaceutical firm produces that vaccine? Marami tayong kriteriya sa pagpipili ng vaccine. Actually, ito yung kriteriya na ginawa ng DOST at saka Vaccine Expert Panel. At nakita natin po, isa sa mga nakita na nilang isang kriteriya is yung tinatawag na yung safety and efficacy. Doon ngayon ang ginagawa nila, tinitingnan po nila yung platform. Kung ang platform po ay talagang bago or talagang yung classical or traditional na platform na meron tayong mga rich experience na more than 100 years na natin ginagamit. At nakita nila yung tinatawag natin yung mga Chinese vaccines and other vaccines na nakita nila na it came from inactivated virus o yung tinatawag nating weakened virus. Yung pong yung sinasabi ng vaccine expert, itong mga traditional vaccine ito, alam na nila ang reaction pagka ginamit po natin. Kaya po ang ginawa po nila, isa po yun sa mga criteria at saka po yung tinatawag na yung credibility at saka yung performance ng different vaccine makers, including yung tinatawag nating results sa clinical trials. Kung titingnan niyo po ang sa record na nagkaroon po. Opo. So Secretary Galvez, you're saying that we are just going by those 7-point criteria, and the vaccine experts panel is the one that is making the decisions, and there is no political decision here.
Yes, actually yun ang ginagawa namin kasi ang unang stage ng ating roadmap is first stage is yung tinatawag nating scientific evaluation and validation. So sa scientific evaluation and selection, ang may ano po diyan, may right po diyan is yung tinatawag natin yung vaccine expert panel. At saka po honestly, ako po nagtatanong din po ako sa mga international consultants. Meron po tayong consultants sa World Bank and also may consultant din tayo sa global consulting company, and also meron din tayong mga consultants sa mga private sector, especially yung mga Swilig, Unilab, which is they indulge on the marketing of the vaccine. So itong mga ito, mga experience ito, talagang nakikita nila na maganda rin yung vaccine po ng China. Okay. Secretary, pag pinag-uusapan yung the 7-point criteria for that the vaccine experts panel consider when looking at a vaccine candidate, kino-consider nyo pa rin po ba yung whether there are bribery allegations, for example? Because, for example, the Chinese pharmaceutical firm, na meron daw bribery allegations, kasama po ba yon doon sa decision-making process when it comes to deciding what vaccines will be purchased for the Philippines? Yes, tinitingnan din po namin 'yon, pero ang tinitingnan po namin is yung mga klase na vaccine na ginagawa po nila. In fact, yung mga ibang mga makers katulad ng Gamaleya at saka itong Sinovac, may history na po sila nang gumagawa sila ng vaccine. So yung po for 27 years gumagawa na po sila ng ito. Tapos ang tinitingnan din po natin is yung mga reports coming from our embassy. Actually, nagkaroon po kami ng interview ni Mr. Santoromana ng embassy ng China, at saka ang sinasabi nga niya widely used na po ang vaccine doon. Kung titingnan niyo yung economy ng China, sila po ang nagpa-positive dahil kasi ibig sabihin na-contain na nila yung virus. Meaning meron ng experience doon sa China, talagang na-contain na nila. At saka po yung kinukuha po namin katulad ng Sinovac, ang kanyang emergency utilization is for elderly and tinatawag nating may mga comorbidities. Meaning ibig sabihin safe yun dahil kasi ginamit yun. Binigyan siya ng authorization for use, limited use, for the use of the elders and also vulnerable sector. Okay. Secretary Galvez, ito na namang isa pang issue, kasi may mga LGUs, for example, San Juan City, Valenzuela, Quezon City, Davao. They're talking about purchasing para sa mga constituents nila. Pwede po ba yon? Or is the purchase of vaccines for the Philippines centralized? Is it going to be a centralized system or pwede magkanya-kanya ang mga LGU? Parang, di ba medyo magulo yun? Centralized po ang gagawin po natin. Ang gagawin lang po natin is magkakaroon po tayo ng tripartite agreement para at least maging centralized po siya. Meaning ang ginagawa lang po ng tripartite is we are sharing resources. Meaning ang ginagawa po natin, considering that may limitation po tayo sa may limitation po tayo sa ating procurement system, ang ginagawa po natin ay ina-allow po natin yung tripartite agreement katulad ng ginawa po natin sa mga private sector so that we can immediately close the deal, considering that yung po importante po kasi pagka when we close the deal, nandun na po tayo sa pipeline. Oh, but Secretary Galvez, what I'm asking about is yung mga local governments, Kasi may ibang mga LGU na ang sinasabi nila, pwede silang or they are preparing, setting aside cash or financing to purchase vaccines. Pwede po ba yon or kailangan national government? Pwede po namin, tinitingnan po namin, na-analyze po namin yung kanilang recommendation kasi yun nga natin na magkaroon din sila ng mga access. We are looking onto this. I reported this to the President na kung pwede ma-allow, especially yung mga cities na priority cities, na magkaroon ng access para at least yung maging arrangement natin is separate yung kanilang quota doon sa kukunin ng quota ng government. Ang pinaka-ano po natin, ang pinaka-intention po natin kasi dito ay meron pong desired quota sa government. And then kung just in case na meron pang additional from for tripartite agreement, it will increase further yung ating quota. For example, ang ginagawa po namin, we are negotiating ngayon sa isang company, meron po tayong quota na allocations na 20 million. Pagka na-approve po ni Presidente ang tripartite agreement with the private sector and also with the LGU, it will add up another 10 million. Okay. Secretary Galvez, in terms of the preparations for logistical, distribution, storage, infrastructure, how are we doing, sir?
can we be, what is our level of confidence in all of that? Dahil it is one thing to purchase all these vaccines, no? But when they arrive in the Philippines, how are we going to make sure na ma-disseminate yan lahat ng properly? Meron po tayong tinawag na logistics summit kahapon. It's a whole day summit that had been taken and facilitated by the Boston Consulting Group, the PDRF, at saka yung SWILIG and other pharmaceutical consortium. Napakaganda po kasi nandun po lahat ang mga tao, ang mga logistics officer, at saka mga tinatawag na supply chain company. At nakita natin na yung more than 574 po nag-participate. Doon po namin nakita na talagang yung mga possibility na talagang napakahirap yung logistic chain na gagawin po natin. Especially pagka yung mga hybrid na katulad ng Pfizer, makuha po natin. So nakita po, very confident po kami na yung ating mga private supply chain ay capable po sila. Okay. And Secretary Galvez, itong financial naman, no, pag pinag-uusapan ng budget, nung isang araw sinabi na nga ni Senator Sani Angara na hindi malinaw sa kanila, no, kung paano daw the amount for the vaccine purchase will be spent. Was there a very clear presentation to the legislature? Yes, actually, we have presented already to them that we have four strategies on financing. First is yung sa financing natin is through our budget through GAA. Second, sa GAA natin nagkaroon na tayo ng 2.5 at the same time more or less 70 billion na funded. Second is yung through bilateral. Bilateral meaning pwede tayo magkaroon ng tinatawag na grants and loans with foreign country. Katulad po ng Australia, they will provide us a grant to procure the vaccine. At the same time, meron tayong multilateral na yung Asian Development Bank at saka yung EEIB at saka po yung World Bank. Pwede po tayo mag-utang. Sa ngayon po, nakaroon po tayo ng pondo na pwede natin pong gamitin for our procurement is $1.3 billion. And Secretary Galvez, my final question, well actually two questions in one, pasensya na po, ang dami kong tanong. Number one, may binanggit na si President Duterte na ang gusto daw niya free mass testing in the first quarter of 2021. How is that going to impact doon sa ating national vaccination plan? And at the same time, itong issue of the level of confidence in vaccines, because so very challenging na nga ang situation natin. We have logistics, financial, distribution, storage, concerns to think about. And then you also have to consider how people are reacting to it. No? May mga taong kailangan pang i-convince para magpabakuna. So pasensya po, dalawang tanong sa isang tanong. Majority po ng ating mga testing ay libre po, especially ang mga testing po na ito na ginagawa po sa ating mga private, mga public hospitals. Libre po yung ating testing. At the same time, yung mga sa private naman ay ginagawa po nililipan po ng PhilHealth. So basically po, ang ating testing po ay talagang kung tutusin, especially kung na-hospitalize sa isang tao at saka ang niya is first contact siya, majority po yung mga first contact at saka yung talagang tinetest ng mga LGU is libre po yon. Yung mga tinatawag nating mga hindi po naging out of pocket ay yung mga tinatawag na personal na talagang gusto magpa-test for the purpose of certain purposes, like for example travel, and also yung tinatawag nating meron silang trabaho na dapat requirement po yung testing. Sa palagay ko, hindi po magano po yun, maghahalo yung trabaho po natin sa tinatawag natin sa testing at saka sa vaccination, kasi meron po tayong tinatawag na response cluster na tumututok po doon sa ating testing, isolation and treatment capacity. At meron po na tayo ng vaccine cluster na under my command na ang ginagawa naman po is yung preparation ng ating roadmap sa vaccine. Sa pondo po, may pondo po na 10 billion para sa testing at saka sa vaccine sa Bayanihan 2. Meron din pong 25 billion na nasa standby fund na pwede po natin gamitin yon. And at the same time, sa vaccine po, naka-prepare na po si Secretary Dominguez dahil ang pera po natin sa ating vaccination ay na-prepare na po since July. That's why ang po namin para ang maging transparent ang ating pagbili ng vaccine
ang ADB at saka World Bank po ang financial manager po natin. And definitely wala po corruption po yun. Okay, and confidence in vaccines, sir, dahil in the last 2 or 3 years, syempre medyo naapektuhan yan ng Dengvax scare, for example. Yes, So yung ano po natin, ang nakita po natin sa vaccination, nakikita po natin talaga malaking challenge po natin yung tinatawag na public uptake. At nakikita po natin kasama po sa aming logistics summit, nagpapasalamat kami na si Ma'am Margo, yung pinakaparang tinatawag natin na yung sa private sector na mga strategic mga communication ay tumutulong na rin po sa atin. Then nakausap din namin po yung vaccine expert panel at ang ating mga vaccine expert na si Dr. Lulu Bravo, na talagang tumutulong po sila na yung mga scare na ginagawa po ng mga sa social media ng mga anti-vaxxers ay ating pong maging masolve po natin po yun. At ang inano po namin sa ating mga mamamayan na talagang ang ating gobyerno ang pinakaano po natin ay makakuha ng safe at saka effective at affordable vaccine. At amin pong gagawin po yan. Okay, and syempre kayo po, magpapabakuna po kayo as soon as possible. Opo, kung mauna po ang Sinovac or yung Chinese I'm more than willing na magpabakuna po ng kung anumang mauuna na vaccine sa atin. But kahit nasabihin natin na ang mauna kahit na yung Gamaleya or yung Chinese vaccine, I'm more than willing to be the first to prove that it is safe and effective. Secretary Carlito Galvez, thank you very much, sir, for joining us tonight. Stay safe po, sir.